Programang ingka pakangigan kada kita tutuma pakasalitaan tibiyag kinayat. Akas lang napasamak laing iti kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak itun bigat. Tapno dahi ta mga aldaw kat saan nagbalil nga idilaing kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat kan mga ipatulod kada iti pakasalitaan nyo tibiyag kinayat. Ada yung tupulos malipatan. Anapasamak iti kalman laing. Kaya patulod jo, iti dahito yung programa, kat maibasa, da kita apakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwakan pagsarmingan tibiyal. Idi kalman laeng. Sagudayan nga ron, ti pakasalitaan, iti kalman laeng, ni pagkayam tayo nga Victor, papagayam ko na nato'y, idi kalman laeng. Idi kalman laeng, manong nemi, takasangsangok dagiti dua abarkadak nga densyo kastamatan kini Daniel. Iti po mo manong nemi tagit it tiliga iti maysa nga owner type jeep iti asideg mo. Iti tumaliawak manong nemi nila kay Dalmas. Kat nakigtutak iti bungkaw ka na. Hoy, Victor! Uy, Victor, sika ka na. Kimalkalengan ka! Ha! Dato ti magakeng ka. Oo, nagpumpiang tilangit ka na ka. Di to kaya tapulos gamay kamang kakata kami. Diing kakapulos kakayat. Noong kakayat ka ang baling ang manugang, loko. Mamirmiraot. Anong may kaslakla, asin nga marunaw, itideta nga inaramid nila kay Dalmas. Si dudumugak manong nemi nga naglenged, iti puon ti kayo. Na talaga nga mabaina onay kasi diyan nga naramid tila kayo. Albasan na, inulit-ulit na pa, sakbay manong nemi, pinagandar na ti jeep na. Ngayon madayo. Oo, naman ti sakit tinakam ko manong nemi. Iti makadayon kat namnamaek manong nemi nga saan nga mangeg impukaw kumat. Popo, temen ti kunak, lakay Dalmas! Muhunak ti anak mo! Lusukak di langit na! Pinon ko na kabuti sakit tinagam ko manong name. Banag nga nagkatkatawa mo at Daniel Credensyo mano. Ano ka na pare? Ano ka na? Muhunam. Lusukam ti langit na. When? Ha? Namuan na siguro nga dan nagkinawatan nyo kini. Ano nagan niya anak na? Hindi po paabot nagan na mo. Ano nagan na? Dulce. Kunak lang no candy. Dulce nga road. Alaga nga saan nakakayat nila kay Dalmas niya. Tagasano ngamin pare, imagine mo ta, bugbugtong di anak da, bugbugtong anak da ni Dulce. Eh, dito na si ka. Ano dyan, mamirmiraot ko na. Una, ang mapay, gapo ka dita, manalon lang, makitaltalon. Nagagayatak mo na. Nagpintas matitalon ko, nagadot maapit ko, nung gusto nga, agaharbesak ka na mula. Kalbasan na kasi ito pa nang ibasit na kanya. Ngayon dahil ko na akon. Dito yung naramid na kanya kaya talaga nga dahil tatigapunan no apeng kayat ko launay nga adan mapasamak mi kinidulse. Lusurusukak sa akong tubaybayan. Uy, naglukukan. Hun, takitak lang. Paturay kong isun tumitla nagpakpakaasi na jelakay. Ipakpakaasi na ito nga og parintumang dasang wanak nga ikasar ko to anak na. Naimula dahito iti panunod ko manong nemi kaputi soron kan sakit tinagam ko. Iba't patig ko ni Dulce tilikudan ngamok na talaga nga sa anak kamay kari. Himtya ko na nga mamirmiraot. Hamat tadamot kwarta. Baka mangisibro akmat no ko, nabintas mo gitarwata. So nga lang talaga high school graduate ak lang. Ken makitaltalon. E den to ta, ti anak da manong nemi ket mga opisina iti bangko. Nabaga sa sunok mo at ngamit no may kariak kini Dulce. Ti bagbintasan naman nung kadagupang mi nga agar-aram ken kuana, siyak tinaklon na. Kuhain, ngam inlimid milaan, ngam naduktalan ng samot ng tanang arod. Tinakko may sinalanga din no saan na pingaamo ti amin. Ti sakit tinakam ko manong nemi inabis ko na densyo kay ni Daniel kat napang kamin iti tiyanggi ni Bakit Baring.
Nagurderek nga dagos manong name iti nga case nga sang miglay. Aglamis, agbaw. Adi kita, agbaw. Alis lang tayo minom. Dala ka lang nga itanggop sa nga botelya. Pagpinustahan tayo na no, asinot maudi nga mangibos itisag manutin ako sa nga case, 24. Talo. Kaya tayo makanay. Ano? Inem, madilat ta. 7. Kurang ti 24 na. Kito 24. Kitalo tayo. No sagpipito tayo. Mano? 24. Katuin. Madi mo pa amog kwenta siya. Kasi agwawalo tayo tapno 24. Okay. Sinot mauding makaibos ti kukuha ng 8 nga botelya. Isutak bayad. Madi Naman. Sige. Rugyan na yun. Okay, manglukat kan iti saggagay sa tayo. Nang lukatin ni Tensyo manong name yo. Sana pinagkaabay. Kagitan tayo no may emosyon, dakit ibang lukat tabukod yung ano man. Kaya nuwarod pulutanan. Di, pulutan kayo no, kayo mabak. Nagurderek manong name iti pulutan ko na. Detay ko Calamares. Talo nga lata ko to. Sagagay sa kami. Pulutan mo, pulutan ko, pulutan mo. Okay. Ready? Naglagay ba sagwalo tayo. May sa case. Ti maudi nga mangibos, ti panakakukuha na, panakabagi na, isutag bayad. Okay? 1, 2, 3, go! Agriri manong name ni pareng Daniel Gabotamot Udi. Pareng Daniel, Yellowstone! Woo! Umuyo mo dyan ko yung kabisado na beer. Panasin gin lab, gin kumala, tagagay sa diretso, itanggop ti tabuti at bilong. Makadanag ka na kindi, uminom ka ba din? Pasarimat tumakder manong name ni pareng Densyo mapan umisbo. Siya nagtip-tip pala, tsaka nagbayad ko na ka. Leubos kundi inem manong name saglilima pa lang nagit ito. Napanak ba tinim mismo asak nagpulutan. Ididandani na may ibusan di may kanim, pinaspasak, ininuman di may 7, may 8. Ganyan ka manong name na siyaktim mo na. Katimakdera ko na. Babayo. No, sinumabak ka na kayo nagbayad. Pare, magbayad me. Iyang angaw mo lang na yun. Gabo siguro sakit din na mo kanila kay Dalmas. Nagpungpung tuta mo, tiwalo nga sa miglight. Sige. Pagdanakan yung angaw ko lang na yun. Yung naala ko siya. Talaga, patinggaak lang tilima kuno inem. No, 8 talaga. So, nga siya ako, nana, na tayo, king ko ka tiyangkin. Baring ko na. Nana Baring! Ay, Nana Baring, bakit nabalasang? Bakit nabalasang? Bakit nabalasang? Ay, apo, siyak ba nanti pagbabartikan nyo, anak ko? Si Ka Victor. Apay na. Di magas dito, ni Lakay Dalmas. Apay, di magas, wait. Kahit oray no, hamumangmang kit pagsawsawan na ka. Oo, nadyo nga lakay. Bayada kami sa nga case ken talong nga blata ti Calamares. Eto niya. Kurang bayad. Abarok. 1,050 data sa nga case. So, data na Kaya sa nga gasot pa utang ko na dato si kwarta. Ay, ang mapalin. Kita yung bakit baringan na yan. So, kabat lang nagbakitang balasang na naimot ka. Utang ko lang dito nga sa kasto nga odik. Ay, siya kung di magbayad, udim pare. Tap na makompleto. Kinuna ni Tensyo. Sige, makamukha rin. Ay, paano mo pare? Bapanganak, rumaot, iti balay, dala kay Tensyo. Ano yan? Loko, baka noon natatakas na rabinitakan ka. Basta. No, saan kayo nga umay, bahala kayo. Gabuti inum ko manong name na tureda. Nalawa manong name iti solarda nga napaulawlawan ti alad. Nga makitak iti unag manong.
Awan dati lukan, hila kay Dalmas. Kaya ka na, teka tulong na. Aw, met. Di ko ang nakalukatan ti tawa manong naimit aking gato. Di may kaduakad sa aran. Ni Dulce. Ay, Dulce. Ay, Victor, apay. Pwede magkatoy. Ala? Isagana mo dito kiti arwatan ta. Itaray ka. Nabukbagam. Aman, sana kagangaw. Nasakit tinarabit ni papangmukan niya. Pinagsawsawan na ti malamot ti aso. Mangi sagana ka ti mangala ka ti arwatan. Tayang suami na. O pagsukatan ti mamintal do ang pagsukatan. Ta labam tumat no, makamurangan. Taurahin ka dito. No, Victor, di mo kayat? No, di mo kayat? Nasasya lang rin nagsinata. Ano sa mo na? Nabartek ka? Anak na bartek. Nakainumak lang. Amok di magbaga. Ulitek. No, saan kang sumurot kanya? Lipatin ako. Matitaramidan ta. Agasam ta. May saak nga. Buhay na amok professional ka. Diadal ka. Sumurot ka kanya. Nakalalas, di ba? Nakadadudagit nagaram ka nga professional na kaskan ka. Yung sakti kinayat mo. Kaya ba sakti patpatag mo? Nagsubli ka doon saan ka na bartek? Saanak doon nagsubli. Ulitek. No saan ka nga sumurot kanyak itamot lang aldaw. Labing binaslayan naglinipatan. Orayan ka ha. 10 minutes o 15 minutes. Orayan ka. Kinunak manong naimig at intugaw ko sak nagsanggiriti alag. Talaga na partay ako. So siya kamot araramida ko manong. Makamutan. No sumasangpatan nak dito nila kay Dalmas. Bahala na. No pagsawsawan na. Talaga nga sumbata. Ngayon saan ko nga nauray manong naimi nga dat sumangpat. Pagamantan tubalyawak iti keraan ti gate. Ni Dulce ang peso. Adawit ng shoulder bag, ken bag. Imaintayan ko. Ano pa lang ruturuhayin ita? Tumakdal ka nga na. Sigurado ka lang sumurot ka kanyak. Hindi, ito lang ang saludsod. Agasem, de alda da tao. Makita rin, tikas ito yung oras. Dapat ipatpadig ka. Umikan. Sige. Mga lakang din ti tricycle lugan. Dito na. Tricycle! Oy! Tricycle! Yung may ngasigod din manong naimig tricycle. Hindi kay, lugan ka rin. Yan. Parang, Victor, paparan nyo. Kaya ni Ma'am, Jebalay. Na? Ipan na kami Jebalay. Kaya, nakita na. Di ka tumpal. Huwag ka ba sa wali ng tricycle? Amang ka na si kahit mo sawat isang pat mo ni Ma'am Jabalayo. Katuan. Ma'am, kahit mo sumangpat. Dalugan ka kahit mo. Abi sa lusudo man kahit nakalugan lang karo din. Sige, hintay karo din. Manong name da kami ti oneg the sidecar kabayat nga try tricycle. Inarakop ko manong name. Victor, kapay lang Dito ito Mom. Uy, namukbad ka nga nakababayin unay kang ka. Sumurot ka kanyak nga nabartek. Siyak lang nga mintalon nga mamirmiraot ako sa ni papang mo. No, imbagaman kasi dyan yung papang. Awan to. Babae mo na tao. Awan ti maaramidan na. Sabat isip matungpal. Darada nga maramidan na. Itata, iyawit ka dyan balay. Ngayon, sigurado lagi di. No, may nagsukunan ni papa. Kahit nasukunan na ka. Sumurot ka. No, may nakadutdutan. Kahit ko lang ipaniknik ka. Na talagang ipatpatig kahit tinukutan di amin, Victor. Sungarot nga kahit mo ipanaknik.
Paspasa pare. Patayaban pa yun. No, makadanan, tulod na kami sa balay. Hindi makadanon kami manunay. Plete ka, no, kwartak. Ha? Pinagpahalak ni beer. Pinbulutan. Plete ka. Sige, datoy. Nadanon mi manunay mi natatang kininanang iti arobayan. Kat nakamulagat na nga nakanganga. La. Victor. Sabi nang, ditak walasen. Ano bartag kaloko, abdad na ni ka pa iti bagabagnan. Kat ni batin, ma'am ti mga atibay keng ka. Pas padanunan da kami. Intaray ko, Nick Dulce, dati manugang yung nakapimpindas kan may isang accountant, mangup obisina iti bangko. Ay naku, ala kayo, makunam. Victor, Tang, amo kas limit lang ito raramidin. Sabi ko mo, tsaka mo. Iniawit ko isang ba't ko ti manugang yun. Kailan ito posible ang aramidan ni Papang na, kas paganikan lang. Ma'am, ano tinamnamain nga arabinda ni Papang mo? Kahit ko lang ipanagdag kay Victor Tatang ha. Talagang ipatpatag ko iso na. Ako na naman kami no, sa anak ang sumurot kat aglinipat kami. Ala, tumanong kay karutan, tumanong kay. Idada kami nito, manong naimi iti salas. May kanita unat ni siled. Ano sab nito na balay mi magkandi nga marmar po ka. Okay man. Mahal. Nito iti kwarto ta ka doa. Ibak na mo kita water. Sige. Ngim ko Anang ko Kapalag digos. O paggadalaga mahani. Sweetheart, my darling mahal. Agdi ko sa ka talaga. Numabang ara na. Ka nagtutbrasak. Kababay mo kang ka. Ti agad pusit. Ang iwat ko, di ba? Magtaam mo. Kaya magsigarilyo ka pa delikado. Baga sana kagsigsigarilyo. Ngayon no, agpulutan at tiposis. Takpalag sigarilyo. Ay, madin, di ba? Gaya ka karo din. Gagdigos ka ro din. Tama nga, nuadan ni Papa, di tadalan ng o may mangagaw kanya. Kahit saan kami naka-score. Ha? Masabalo nga maka-score ka, sakbay mo may nakalain ni Papa. Wow! Urayan nak nga ron. Wen manong nemi kasla ang angawlaeng dagiti pasama. Jak kumawit aramiden manong nemi tinang isang pet. Kini Dulce, amok matarespetaren ti kinababae ng naruna kita professional isuna. Ngayam nakarit tiriknak manong nemi ti kasdyang inaramid ni Talakay Dalmas. Kasla ni Dulcen iti nang ipapasak iti pungtot ko iti lakay. Pungtot ko na. Tipungtot kat nagbalid nga rungsot. Rungsot ko manong nemi nga nangarakop ken kuana nangagek ken nang kuwaken kuana ngay dita makadigo sa akon manong nemi kat nagtamintlatalo nga nagtutbrasa. Sidiag subli ako niti siled nga ayan ni Dulce manong nemi. Nakanalisto tinak panangikat iteruwaten. Nikat ko teruwaten na manong nemi kat siyak. Imbalabal ko lang di tuwalya nga saan ko ning suot ti brief ko, inikat ko di tuwalya kat daytan. Victor. Oh, Dulce. Masapol nga da maiskorta. Masapol nga matungpal ko ti amin sakbay nga dumteng ni Papang mo. Tawan ton ti maramitan ni Papang mo, ito numero sukakon ti langit mo. Oh, what's the word? Anong ti bagbaga mga lusok ka na? Kasta kami timpang takki ni Papang mo O andot ni maramidan na. Ito na maraming tanti kaya ta. Iso nga, Victor, di mo unay. Ngayon mayat,
mayat. Oh, Victor. Amok manong naming nga da pa nakasakit na, wano masaktan ni Suna, kabayatan nga, karkarem kakit-takit na ba manong nami, tinakabimbisas ti sukog nga barukong, wano man sanas, iti barukong ni Dulce. Kamamok nga da nga sakit, kat sakit nga naganas manong nami, gabuta, di asog na kat naglaok iti ganas ken ut. Oh, Victor. Basta una yan manong nemi tirong sot ko. Takabayatan nga karkarem kamat dahiti duwa nga mansanas. Ada iti panunot ko manong nemi nila kay Dalmas. Awan maaramid mo itan na kay Dalmas. No labsak tagsakot ibusakot dagiti mansanas ti anak mo. Sa ako pa ipapaba manong nemi. Kat saan naman nga iparit ti ulok mabubaba manong tag-agkak manong nemi ti buksit na linabsak ti pusag na aging ganda ako ni ti pusong na aging nga adan manong nemi iti dilak ti perlas buwan manong nemi dildila ako manong nemi ti bugtong perlas iti tuktok ti kuweba dildilaak di ko ang kininit ko kunam, oh, Victor. Sa ako ingkutukot manong nemi, ti mordong, tirad, ti dilak, iti ruangan, ti kuweba. Virgin manong talaga. Nalagda. Narigat ko malusukan, ti ruangan, ti langit, babayan, ti dilak, dinakaya ko na. Yung pangatok manin, dagiti bibig ko manong nemi limabas man iti pusag na dayanta manin karagiti duwa man sanas dito'y manin manong nemi nga pinagsidublat ko ang kinakiraban dagiti duwa man sanas kabayatan nga tiramay ko may sa duwa talo manong nemi ikarkarigatan ng alusukan ti ruangan ti kuweba nga talaga nga di naka oh Victor sa ako'y na malanan di kiti bibig natin nakapapahot manong nemi kiti sagsagana kunti amin dito yan lakay Dalmas luso ka kunti langit ti anak mo Victor Victor narigatan manong neming Dulce imawan maaramid na do di inituran na ti amin Tarita siguro, ken siguro, halang siguro, na dikat sigurado, ang naikari, nga panakagunod kundi amin-amin, tikbugbugtong nga anak, putot nila kay Dalmas. Puwen, ket kabayatan, manong nemi, ti panagkapkabalyok, itirabaw ni Dulce. Pumaspaspas sa pamaspaspas, tamalaglagip ko, ti sao, agkakasakit nga sao nila kay Dalmas, manong. Awan ton ti maramidam, awanin ti maramidam lakay Dalmas. Agkapkabalyo akong tirabaw ti anak mo. Wen manong nemi orel na mindua kinayat kitanak ni Dulce. Sakbay manong nemi nga madlaw ko mapanen. Kat si mamat met ni Dulce manong nemi kat ore kam na nagkinayat kat nga dua edi ta matuknuk met ti langit motuknumin ngagpadpada kapagapaman lang ti panaginanami kalpasan na manong nemi para iti may kadua nga rikos kalpasan ti may kadua nga rikos manong nemi at damat na nagbusbusina. Ay! Nanay! Victor! Dan, abay. Ay, dan nila kay Dalmas. Da ka rin yung pawang mo. Ang bali na. Nalpas naman tayo. Sige, katawa ka. Nagbalegi ka. Nidikit mo sa, di ba? Naramid mo lang dato, kat mo lang ipakita kay di papa. Nga, awan doon ti maramidan na. Amok bad kat, madlaw ko.
May nilakyan mo sa nalastog ka edad. Ito naalaman ti kahit mo kanya. Hindi ka mawatan, Dulce. Nagkasaganak matamangin kasarkan kahit. Mayat manuno saan ni papang mo. Ngayon nakaspagalikan ta kahit mo, sumurot ka ni papang mo. Awan maraming ko. Kito mo nagagang subur ta na agsubli ka. Tapnoy dayo na ka. Nagkarot kahit mo mapasama. Ay, Victor! Tang, umana ka, rumor kami. Di makdera ko nga rumor ko. Uy, pero rumor ka nga wanti. Ay, brief ka, short ka, agbado ka. Ay, muna. Si babartagan sa lang. Anin, asawa na ako. Lumbay ka rin. Isuot mo na gitarwatan ta. Sumangot ang pagpada kini papang mo. Hindi makakarwar kami, di pa nakasilad ko, manong name, marugyan, ti basawang, panagbasbasawang nila kay Dalmas. Manong name, kadwa, nagahim, digiti pulis. Ay, Victor, talamar arabit mo, kutak-kudak tupay kami. Kadwa, datalo nga pulis, kadwa, nila kay Dalmas. Tata, o pagdanagan nyo, awan tinubay nga pang tiliwanda kini Victor. Kino na ni Dulce manong naming yung nagdanaga. Nangro na idilokat kuntirida o manong naming ketrumrumwar kami kini Dulce. Ay! Lakay ka pulis! Isudetan! Tilawin nyo! Tilawin nyo! Kimagan nyo! Manong naming ti amok idikat sa hanggang tungpal digiti pulis kung umasaligdan. Daitan ti pusas! Pag umapusas! Taray! Victor! Victor, nagsubli ka, Victor! Kinuna ni Dulce manong naming linagtokon ti alad mi manong naming ti likod ti balay. Uwan manong naming intarayak dagiti pulis ngamang pusas kanya. Diya ka mo nung nakigtutak, nagbuteng. Uwan manong naming kapay ka din, papulis takmatan, paibalod takmatan. Nagkamang ang kitibalay da densyo manong nemi ni tatang na iti nang ilokat tri daw kat kastaon iti alal ko. Abay barak. Anak ko, makastaon ti ba? Ay, sus, sobra ka. At nasakit mangkamkamat ka. Talo nga, dadakil nga aso, tata. Ay, sus, digit agkwero nga aso. Ay, agkwero nga aso, dadakil. O, tata. Ay, lalala. Ora ka tidagap ko tri daw. O, madamay. Ni Densyo tata. Tata, lewas ti turog na ta, simang pat nga nabartag. Dahil ka nun, nag-iinom. Dito ko pala nga rod data. Sige. Ala, naginanakan nga rod. Iturog mo tutoy na, o di ka ito pala gawin. Kabutang mo talo nga aso ako na. Manong nemi. Mabisit ang pagid din. Lalabas gaya mo na pang rabi. Ninanang na manong nemi ti si marunong imasdag kanya. Apaya barok. Inong tamin di densyo nga barakadam ta. Lalabsan natin minom. Kakasi da lang itulog kang kuha na to. Nangamin ta pasama kaya ta nasubrahan yung samot ti minom. Awan na. Pasensya kayo. Pasensya kayo. Mabisinak na. Ay, kasta. Di ka pa nang rabi pay. Dakin nang ko iteng hamot makapakapsot mo. Lalalaso, marunong kang artikusinat, ay dasarang ka. Maglagi din manong nahimit na pinakandak. Higa ko na tilakay. Lano, umiyang ka dito yung barok, yan tagit, pasari umiyang ka dito, sumuli ka dito silad ni Densyon ta, abaya mo. Agring tumalaman-damdaman na ito, mabisin, magantumat tayo. Gama nagtata. Anya, amin tinapasamak ka na kayo, kaya. Hangamok kahit nga saan aso tinang kamat ken ka. Tiliwandak mo tinagiti polis, tata. Tapay. Ano baso mo? Indaray ko ngamin ni Dulce. Taga kaiso na nga anak ni Laki Dalmas.
Inyawit ko sa tiya balay. Ito ko hanggat may damatin. Adamatin pulis kakaduwata nga mangtilikuan niya. Ay, ako matibasol mo. Baka matnoin darum na kung kidnapping. Kada rape. Awan ti marami dyan lakado talagang iba't patig na ka ni Dulce Barok. Alala, maturog ka karudan ta sulbarem to ta problema nito bigat. Aldahon ni ba kariingak manong nemi nagawid ak tutoy balay. Imi nama. Yan da din siya tatang. Ay, susapo. Kaya po tikas to inaramin mo, kakasik mo, kininarang mo, nga nangiwayway ka na tarakan mo. Tapos tatakam tinang yapon ka na kuha na. Nagtartarakan ka na doon, hindi mo maiwanan. Itamot lang tatang nga. Una tayo talaga na bartek ka nga, nangitaray ka, iti babae. Ano kung kunadang ulitan? Kaya tatadya ka muna ba? Di bang mangin ko ka na nila dahil masakit. Idarom na kakano iti kidnapping kan rape. Saan ko matakin ni Dulce? Haan ko matarinig? Kinayat naman saan ka di tatang? Delikado na ito yung naramid mo barok. Agpeso ang saan mo nga talaga nga kinidnap kin rape. Ngayon na talaga nga idarom na ka. Ay sus, dakil agastos na ito barok. Dakil. Tsak lang mamating idarom na ki-rape. Tapay. Isudat may babae na kasta. So nga bayan nyo lang tayo. Urayan tayo latan, madasubin na maawat ko. Inpas nagkumanong name iti trabaho kita talon, kinapudno na kit mabutay nga pagit kagawid. Tamang ano dawan pulis nga umay. Iso nga nagtali na edak, iti abong-abong ko, manong name iti ongto, iti taltalunek, iti sa kaanan ti turod. Kompleto ak mo dito yung manong name, adamat paglutuak. So nga, awang problema. Makalawas, 2 lawas, 3 lawas, naging makabulan. Awan man latad daman. Pasaramat umenda densyo kini Daniel dito eh. Oh, kalapaw ko man. Pare Victor! Oh, pare! Dami manin. Ano tangar tinalo yung mainom? Sa kes manin nga beer? Hindi mi kaya ti beer. Nasakit na mabartek ka. Nasakit ti ulo mi. Nangartatala yun. Inala ni Daniel sa 4 kantaos. Tinalak mo ito eh. Sa Miglight. Empelite. Empelite. Katagarot beer ko. Madi na beer. Empelite tagartan. Kabukutan mo ni Daniel deta 4 kantos. Mayat ko mga maayaban nyo da Arnel Sambusonito kada Bernard da Ritutar. Na? Raintar ko na. Ay, marintar. Ay, bante ko may dakit. Dikit barakada ng ex-police. Na? O, ay, retired. Anong ex-retired police ko naman. Ex-police. O ngamin, ex-kit na tayo hanga nagretiro, nagikat. Mabaling ko maya. Kaduente eda. Ay, bante eda. Anong arti mapulutan. Sus! Ado, manok ko dito eh. Nagbaling abuyo. Pumalapal ka laeng ngalala. Itang banda na ta. Ito na pagkarkaray kaya da. Pumalapal ka na. Siw-siw mo. Di naman ko kadakwada manong naminuan niya tipanggap at talaga nila kay Dalmas. Awang kanumat manong. Basta kasla awat anyaman na kanong. Bakit kita ta kanumat ng grup-grupuat ni Dulce nga mapan mga obisina iti bangko. Gabot naman dandanagan na nanang kinintatang manon nemi iti kaadak ngagmay may sa ti kalapaw nagawid akmet laeng dito balay. Maisa, 2, 3 nga bulan manong sipod dedi nga napasama. Kaya adamanin tay jeep manong nemi nila kay Dalmas. Kasta onit anit ti panagsardeng na. Anit ti ligay na nga nagsardeng iti sangot ti balay manong. Nakigtutak. Tamadama edi manong nemi nga korkorak di kini manok ko. Kapanag iti sangot. Nila kay Dalmas ka talaga. Hey! Victor! Huy kamet. Nana! Huy kayo umet, Tata Dalmas!
Kuy kailang ahoy. Habay ni magayo. La, sumrek ka niyo, tinaladak takitaan nyo. Ay, la, matasim ni sumrek. Nakita nyo, tibala daw ko? Barok, kay, apay ka, baladahon na ko. Huy ka lang kami na, huy, Victor at dagang ko. Victor, hibayak tayo, baka mukhang kang masigog ti anak ko. Tata. Masabol kayo kasar mo. Shhh, tata. Mabalin nyo mat ibagadata saan yung ipukpuk ko. Dumanong kayo, tata, dumanong kayo. Manong na minlokat ko pa nakaruhangan ti inaladan. Dumanong kayo, papa. Papamawaw. Kita, nangarot pa kita ibagayong kasar ko ti anak ko, papakuna ko na. Gusto ko ka. Napa mo talaga linusok ti langit ti anak ko. Saka nang ibati sa dyan ti ganyan na. Biniya. Niramidan na kami ti apo ko eh. Di ko ni mga pigsantek sa awan ka ni dabalayan. Ada na pananda na papa. Ay, dakidadan eh. Nang, galis na kayo, ganday. Ada ni abalayan niyo. Nagalalis tumot amanong name da kiti nanganak kanya tanangin kita ko nadang abalayan ko na Victor sino nga abalayan kanawan sa baling abalayan saan ni Papa Dalmas ay abalayan ay wan abalayan imayak ta itay laga na tuktalak ka masikog di anak mi masikog di anak tayo ay agatumbeng mo na ay kasal di anak mi nga mabaling nga ganak kabalasang di napintas ka na. Ito kada nga manukang may balay. No, na. Padasin na nga saan lang ikasar kitakta talaga nga pabalod ko. Ha? Awan di magnanagan nyo ta. Papang, konak man. Nga rod, abalayan. Umay kamto dyan nga mga sasawa. Awan dapat lang I-schedule tayo ito no Domingo. Di balong kamto ti mabaling nga pagsasangwan. Ay, saan So, kailangan mo siyayo. Dakam doon tagsagana. Ay, gusto ka di pala. Uwain. Dakam doon tagsagana ti pangaldawan tayo. Basta umay kayo tunubing ko tapno pagsasalitaan tayo ti kalay sa dagi dito Tadyak kaya't nga madlaw di buksid di anak me. Yung nga aging kakadi kasar ni Victor ti anak ko. Ay, win pa, areglado. Sakbay dahi nga aldaw manong nimi nagsilabra kami kadagiti barkada. Inom manen. Ay, ano man yung tubra, giinom, mabarte kayo tumanen. Victor, Dencio, Daniel. Ti magdanagan nyo tang, kontrolin mi lang. Celebrara mi lang ti balegi. Kung data, magdanagan nyo. Ano kas pagarigan ta, danton na agasawan ton na Dencio kini Dulce. Sumarunuak tumaten. Agsasarunuak kami nga gagayam. Ay, pangalan yung Orte Casaryo, amok, umot nobya yo. Adda tata, di mo lang ibad padlaw. Di kami paridan niya. Manda ta, da kayo to ti ayabay nga may sa kaninong. Ay, may karkariyak lakit nga baling nga ninong yo. Iti dumteng ti Domingo manong name nagsagana nga talaga ni Papa Dalmas. Atidog ti nakaintar manong name nga lamisaan. Hindi ka nung pelakal man nga rin ogyan dati nagparty. Na, Papa, ano na ito pakasarsamot tayo. Ay, umay kayo pala mga asawa. Di ad-dandoa nga nagargarbaw. Indo nagkaaldawan ti kalay sayo. Hala, dumanong kinitaw pagsasalitaan tayo ti amin. Iti uneg manong nemi na dumaduma klase nga arak tinitasaro. Kaya kinaduami at agtilbo-tilmunda. Tama lang makakita natin kistetsad nga mainom. Alaro kaya nga rin kakabsat nga mala, irapin dito minom Nagabay kami mat kinidolse manong nemi. Sigo, kidukadalag ka na Apay, manipod hindi napasamak ti amin saan ka nagpagpakita. Kasi nung nga pakita akit paibalod lak mo ni papang mo. Paibalod ko mo. Kastoy, tinururay ko. Nga masikog ka. Tapno, iso nga mismo ti umay. Tapno, agpagpakaasi ni papang mo nga kasar ka. Dapat na nagpagpakaasi ko mo. Ngayon kasla kasi jay.
Alala mo, Barok. Oh, minum ka mas ka, Victor. Uwan pa pa. Ala. Timod lang masapol kat. No, kaano ti kayat yo. Kat tapos kasta kat haan tayong matagtagan ng mga uray. Alis nung sabat nga sa gana ti amin. Kaya di papapela sa masapsapol. Nga na, makunayon no, makasalawas lang ti urayan tayon. Pa, dua lawas tapos sa ano na maganat. O sige, dua nga lawas. Hindi kasi tubat lang ang Domingo. Tumaminsan nga Domingo. Saan nga dati umuya? Nga Domingo. Inton maminsan pa nga Domingo. Apagbagsoon ay pang 28. Halloween. Nabalayan. Nag-inom taga din. Basta, adamad lang nga pangasawa mi ti asawa, anak mi, Barok, Victor. Ado mo titarakin ko pa. Adda tarakin mo nga baka. Adda patarakin damad bukod ko baka. Mano nga baka at mabaling nga maparti. Uy, sayang papang. Abay, pag-ubram. Haan. Abay, karot ka sayang mo no. Ay, tawaran na karot 75,000 niya may isa. Paluram sa gasutan na siya kung dimang katang. Ay, tikat na niya paglakwam. Ha? Inayin nyo ito't pangrugyan nyo. Basta siya kami di makamo. Ha? Siya kami di makamo di magastos. Ay, ang puon na swerte kung papang. Kinunkunak manong name kat talaga nga naswerte. Apalan na nga rod manong name dadanyen. Kastamad ang kinidensyo. Kat gapo ta natulog ang tikasar manong name at damat di kundaway nga mapanak iti balayda. Kabayatan ti panagkuykuyok mi manong name kiniya dulce nga mangilaklakad kadikidrasken nga mailakad. Di pa nakaisagana, di kiti arwatan mi, arwatan di kiti aba. Kastamiten, manunemi, di pa nakaisagana, ti wedding invitation. Oo. Ti panag-seminar mi kano. O seminar. Ito da amin ko na. Binayadan milat naman, manunemi, milat na onti, ado pa yung molestya. Basta remit, umiyanak no ka, iti balayda. Iti kwarto na manong name Victor. Dahito ti kwarto. Kwarto mo lang. Kwarto tang dua. Kwarto tanton. Tumalpas ti kasarta. Uy, masapol nga sibuk ka. Mati ka noon si ati panakabukal ti baby tanong santa nga sibuk. Sinag ko na. Kunaman na kiti adapadas na. Isumati ko na. Anya ba lang Arthur Ryan? Ha? Loka isa mo hindi masibukan. Tapos na kasta, kita awan lapad di gripo, nga pagaruyutan iti danom, gabang sibog, karete masibukan. Loko. Hambat nga tumubog ta danom kat, no di mo umuna nga patumbugan. Kadi, kauwan, alang arot-garot din na. Manong nemi, kaslasan kami nga mauma kanitos. Tawanan ti problema manong. No, hindi itaktakao milayang tagkinita. No, hindi manong nemi kat sa aming nga maaramid agid narakop itinapaon. Sa aming nga maramid at agid nagkik itinapaon. Taredi lang rabi nga panangitaray ko kinkuana manong nemi ang pagit rabi malam ko nakiti malam nga panangitaray ko kinkuana. Iso lang iti manong nemi ti panakapasamak ti permi. Ngami ti dayta nga rabi nga miyanak manong nemi kabayatan nga roray mi tinaikadeng nga aldaw nga panagkalaysan. Islami insapsapan tinag-honeymoon manong nemi. Gamata adadan nga awanin ti makaiparit tad niya manakayat mi nga rabit. No hindi manong nemi kat narong sutak. Kabuta kasla ko la aramiden ti amin iti surong ko kinanakay dalmas. Ngamit ti dayta nga rabi manong nemi nakatantanang
dagitinak panangilap ginukan kuan. When gentlemanak manong nemi anang apro-apros tinaduma-duma paset ti bagi. Very gentlemanak manong nemi nga nang kinikinit kadigiti duwa nga mansanas iti barukong ket kunana kanya, oh, Victor, apay nakain-inayad ka ita. Sobrang samat ti kinatanang mo. Iyan alis to. Ipaspas-pas mo. Basta, paspasan, Victor. Ah, Victor, paspasan ba? Ah, oh. Paspasan pa, kunana marong nemi. Kaya takit pinaspasak Pinaspasak, iti barukong na sa kupinaspasan manong nemi iti baba. Nemi mas manong nemi ti mangan kantag kaldo no kasta nga awanen iti ya tip dem ariknam. Dati ibuang mo amin nga may minpinsan. Ta awanen ti makaipari. Awanen ti anyaman nakabuteng. Huwag manong nemi. Na may mayat manen galak amin ti diro ni ayat. Kada pinpinas, iti pa nakasapaw ti ragsak. No kastawanan ti problema. Aging gaman ng naming at imtengen, dayta nga kaaldawan ti kalaysa. Imuno na kami, iti pamilya ken partido nga di manon iti simbahan manong. Ngayon naman yung tumakderak, nga mapaniti sangot ti simbahan. Numanan kita ti oras iti ralok. Alas 10 ti erugi, na schedule nga erugi ti seremonya mano. 5 to 10. Awamit langin. Alas 10, awad damat langin. Pati na kiti tatao ka mga uray manong nemi, iti bride. Matektekan naman tayo. When, ni Dencio manong nemi, iti best man ko. Pare, awad naman tayo. Dapat ko mga 15 minutes before yung seremonya, kada dadanta sa ako. Nakalpasan na ka, no 10 o'clock, umunog, sumurekan ni Dulce, tapno marugyanan ti seremonya. Dago sunod no kan nga, welcome to bride, ti wedding march. Yo, mate, di mo ka di matawagan. Tsaka mo naroon pinatawagan kung saan. Hansamit gas dumteng din yung bride, pare. Si kansamit tikalang na. Kano sak tikalang na angat. Awan ti sa baling nga may babae, no sangis una, di ba? Ngayon, mawag ka ta. Aging ka nga 15 minutes, hindi pa nakaladaw na manon na ni tatang ti masidik ka dyan. Ano ba kasulatan? Mangibaon ka na ti mapansad dyan, mangkita no, anyat na pasama karakwada. Apay ka di mo nga tawagan. Pagtawagan. Mangibaon ka, ibaon mo ni Densyo. Densyo, tata, iyay motorosiklom. Tumaray ka kasi ito yung kakitaan no, anyat na pasama. Ano ba ko na, pare? Laman. Manglikaw ko. Ano manglikaw? Shortcut. Papaya, makadano ka di balita. Dito na, surutak badlat ti kalsada. Alamangan matisgrasyak si kaman. Manong nemi alas 10:30. Adon na kinamangmangin ko ang mermers arimbangaw manong nemi. Aging ka manong nemi nga mapasungata kong tikotse. Ha? Isudirag dyan nang. Ana? Hindi dyan Kat sumasarunong matindensyo. Dapat ka nga naladaw da. Mamunta ito Kakabsat! At dadan! Matuloy man lang kasar. Ay, kastaya. Naman naman may kasaan nga matuloy. Ay, sayang na kita nakadado nga sagana ko na kulami ko ma. Dadang ang pesora pagkataga na daw da.
Hindi makasaday ka ni densitayan ko, manong name. Pare, ana, namasama. Nadadailan da. Nabulok yung kotse. Anya? Bulok. Nabangay ayab na pala ti mekaniko. Kastaya. Nga bali, sudayatan ni. Pare, adan samat mading nga partaan da ito nga napasama ka. Kasta ka nukat. Anang mading nga partaan. Kung ada nga da ka numasapang matay ka na kayo. Anya? Diyos ko! Alangan mo't nga siyak. Nakapagsurot ako mga rudmat. Siyak. Kita makaalis to kang mabalo. Hanga bali na mabalo ka. Pare Victor. Siyempre, manugang da ka. Ikalikago mo ito nga sakbay nga matay ti asawa mo. Ikalikago mo ito nga may inagan ka na kayo nga agasawa. Digiti titulo. Titulo ti daga. Ken agtagi ko ka digiti sa nikwada. Tuloy pagbagam. Sige, sige. Ay, rogyan na nga sa, rogyan na sa seremonya. Narugyan ng seremonya, manong name, idi iyawat dan, kada kami, wano iyawat dan kanyak, di Dulce, manong name, daging naganak ken kuana, da papadalmas, ken ni Mama Minerva. Kaya dua kami, manong name, itagkuyo ko yung nagmansa, napapaan sa hotel tar. Inrapin ko sinaludsud. Apay na ano kayo? Plat, na plat. Kunak mo na natadail, naplatan, nadadail pa eh. Apay nga di pinakondisyon namin. Ano bali? Asdik na niti altar. Makadanon kami niti altar, manong nami nagparintungan kami nga dua. Tsaka muno api kasla nakaginginan ti panagtulit ti darikmat. Iti paset manong nami ti kalaysa nga salsaludsuden ti padi no adda mga tipa mangsupyat iti panagkasarmi kini Dulce. Pagamuan manong nami takalpasan iti dua lamin dua nga panangibaga na panagsaludsud. Siyak! Timaliaw ka maamin manong name. Siyak! Ngem, irita kitain mi manong name. Temat gaya magpalpalama dito sa akong simbaan. Lukot to yan. Ay! Parawarin nyo man! Kunada. Pinarumar na nga rod manong name. Apo na hindi ito kang paspasama kang kunak tinagam ko. Dulce. Victor. Kadan sabat man tingang partaan na ito eh. Ano ko mga partaan? Naplatan kayo nga nadadailan. So naladaw kayo. Pagkatapos, adaredyag taong grasa kapalpala mga tipati kasarta. Agora ka. Baka andang kami relasyon nyo, ito rin yung lalaki. Mamatpati kayo. Alala ka sa taruketa ka rodan. Nadyo midlagayam palpalamadita ng taong grasa iti. Nangatipati seremonya. Sige, ituloy tayo. Awan ang tinakatipa kada kami manong naming ang talaga sa ampay lang nagkatipa pa nagsidsidukan ko. Anong naming itinakaangayan, ti reception, nalawak yung nagadunga tao manong naming. Why? Edi dandani malmalpas iti punsyon manong naming itakti oras alas 2 iti balem manong. Agsubli-sublin sa amat kami ni kiti tao. Orin nalpas dang at umay daman iman-mangan. Iso nga nakadanon ti alas 2. Ado pa lang na kita pipila. Sa amin kami ti nakaalat supot. Iti pagamo manong name ti bandan at laod. Ngayon ti suli. Nakaslada na kita'y ilim-limang dang isupsupot sa dyan manong name ti kaado na kiti makaan. Pagamo tada agsasarumong agbakwar. Ay, sino nagajay? Anak ko nagajay?
Idikal mo na. Kalampi manong naimi. Sinunod kajay. Iti-adda nangarayat kadakwada manong naimi. Nangayab dati ambulansya. Manong naimi. Nagkinita kami kinidose. Ano ka sa mundo ito? Adda food poisoning kinunan ni Dulce. Pinayapahan ni Dulce manong naimi ni Papang na. Papa, ano rin jay? Dahil mo, amamon tayo ito resulta na. Kuha, dagit iruwarda ka dati nakanda, na naglalaw, igado, kada umpormad ta, dinardaraan. Ala, Papa, baka no, ako bakit dati ko maaminin ato na sa bidungan ng ano talagang maditikinan tayo. Kasi dito ko mga kita nagluto. Ay awan na mamon tayo no ano ti gapunan no aping inruar da kita kinanta. Kinunan ni Papang manong naimi ni Dulce. Mag-akasin na giti tao manon naimi ken agrama mat giti lunglungan. Idi umay ti baon ni Papang ni Dulce dito ay mi manong nga nagkapoy sa ospital. Nana, anat na pasamak dinamag ni Dulce. Dakay dati baon ni Papang nga nagpan sa ospital, di ba? Oy ma'am, siya timbaon na. Siya nga ron makamoy ito dahil tangabanang. May sak nga health worker di barangay tayo. Ket arat na pasama. Puyso din ka di? Ha? Anaron? Sobrang kinaado nga kinanda. So, inruarda. Paunod kami. Ito kaado nga mintisagana ma'am. Kasla masayangan da nga tangan dita aging gati karabukob. Aging nga lang araw din ti karabukop, nagpatinggal karabukop, baka da pala sidsidin. So nga, papanan na nga dita, irwar kita, sobraman tayo. Kinunahan na met manong naimi. Iso nga awan tinagbaling nga problema manong naimi, na bang araw na kadangos. Siyempre, manong naimi, kada di nga karabyan, ti kalaysa, panakatuloy manin ti honeymoon. Dili manong naimi nga nagparparik na kanyak amadi nga partaan kat awmet laing ti dakas anapasama. Dahil ko na idinidensyo manong naimi nga baka adamsapa amatay ka na kami nga gasawa. Ngam kasi na po Diyos, imun una nga amang manong naimi nga naungaw ni Lakay Dalmas si maruno ti katuga nga babae. Ganda kami nga gasawa agraman digitiya 5 nga anak mi. Tinabati ni dakkel nga balay, kaya nagtawid manong naimi iti sanikwa, anapanawan di kita naganak kini Dulce. Huwen manong naimi. Nagretiron ti asawa iti trabaho na, intultuloy ko nga siya kung tinangasikaso, tinalawa nga daga nga tawid ni, nagduan, di kita nakareduar iti koleo, kaya nagtaptrabaho, kaya iti 5 nga anak ni. Sumarsarunong maten manong naimi di kita duma. Nga maging kakana ito'y, awang pa tinagbalin nga manugang mi iti asawa. Dati nga ron manong name iti pagkasaritaak, ajak tupulos malipatan, na ikamak man iti baknang. Siguro manong name no saan nga kasi dyan tinaramid ko di na pangkuintaray ni Dulce. Baka saan nga da kami tinagkatuluyan. Ngayon di ko na dan, ora anyat mapaspasamak no da kami iti na naikari. Mapasamak lang, mapasamak. Agaman naklauna iti anos mo nang ibasa kat sapay kumat at damat na ibatik nga adal liliwakin pagsarmingan kada kitipada nga dimgay. Sakbay nga pumakadak manong kablawak man ni Ma'am Evie Cloud iti pa nagbibuya na dita Hawaii. Tuwing nga rodagyaman nga pagaya mo, Victor.